Magandang umaga po. Araw po ng Martes, 19 ng Mayo. 12 days to go. Before, Matapos yung buwan. oo. Ibig sabihin, possible din na ma-lift Oh, wala or akong sinabing ma-extend. ganun. Wala akong sinabing ganun. Siyempre, yun yung inaabangan natin pag tapos ng Nakakailang abang na Mayo. tayo. Hindi ko na inaasahan yung Hindi. mga Naubos na yung patience. Basta hanggang matapos yung buwan, yun na lang. Okay. Para simple tayo doon. Sige. Teka, nagtanong pati na ba si Pangulo? Wala pa. Kasi Monday kahapon. Tuesday Monday, na ngayon. ang sabi ni Secretary Roque kahapon, ang uwi ni Presidente, supposedly last From Davao. night, from Davao. Pero nung before kami matulog, mga around 9 o'clock, mukhang hindi pa daw nakakaalis from Davao. So hindi ko pa alam kung anong oras nakabalik. Kasi supposedly, dahil nga nasa Davao si Presidente kahapon, today, minove yung IATF meeting. So abangan natin, baka mamaya yung talumpati. And generally, pagkatapos ng IATF meeting, saka nagbibigay Public ng address. pasabog ang Pangulo. Yes. So puwi tayo mamayang gabi. Yeah, hindi natin alam, pero malamang. Okay, sige. Pag-usapan po natin yung mga kaganapan o yung mga nangyayari tungkol sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman si Maricel Halili. Live na tayo sa 1PH Signal Channel 1 at napapakinggan sa Radyo 5, 92.3 News FM. Live streaming na rin kami sa news5.com.ph, pati sa Facebook pages at YouTube channels ng 1PH at Radyo 5. Kaya kung meron po kayong mga komento, patanong o pabati, mag-comment lamang po kayo dyan. Libre komento. Dito po muna tayo sa mga kumpirmado ng kaso ng COVID-19 sa bansa. As of May 18, 4 p.m. kahapon, 12,718 na. 12,718 na ang confirmed cases matapos madagdagan ng higit 200 bagong mga kaso. 71% dyan ay galing sa Metro Manila. 7 naman ang nadagdag sa death toll na umaabot na sa higit 800. Pero ang good news, higit 90 pa ang gumaling. Kaya pumapalo na sa 2,729 ang kabuuang bilang ng recoveries. Okay, Bok. Story muna tayo. Nag-a-adjust na rin ang justice system sa bansa. Sabi ng sagang new normal na dulot ng COVID-19. At kaugnay po niyan, makakausap natin si Attorney Midas Marquez, ang Administrator ng Korte Suprema. Good morning, Justice Marquez. Ay, magandang umaga, Ed. Magandang umaga, Maricel. Magandang morning, umaga sir. sa mga nanonood at nakikinig sa atin. Okay. Well, sir, kasi to begin with, di ba, naka-lockdown ng lahat. I suppose a lot of people are wondering, kamusta yung mga korte? Kasi may dalawang sistema tayo. Meron tayong GCQ at meron tayong mga MECQ. CQ, yes. So, what works for what areas? Well, tama yun. Every time nag-i-issue ang IATF ng mga bagong advisories, our courts will have to adjust, no? Because of course we want to cooperate with the government, no? Kung ano yung nilalabas nilang mga advisories. So at present, actually tatlo yun, ECQ, MECQ, and GCQ, no? But for both ECQ and MECQ, our courts under those areas, physically closed, no? Ang ating mga courts, they can only be reached through the hotlines or email addresses, no? And then meron tayong mga courts in those areas that we have authorized to conduct video conference hearings. So tuloy-tuloy na ang kanilang mga video conference hearings, no? Initially, yung mga video conference hearings natin limited to urgent matters concerning PDLs, no, yung persons deprived liberty. Pero recently, in-expand na rin natin yung coverage, so sinama na natin lahat na ng matters that our courts can hear through video conference, pwede na. So that means both civil and criminal cases, no? Doon naman sa GCQ, no, dahil medyo bukas na some of the industries, marami nang pumapasok. So pati yung courts natin bukas na rin, physically open to court users, except that they are only staffed with a skeleton staff, no? Ibig sabihin, hindi pa lahat ng mga court staff pumapasok. No? Pero sir, sa GCQ areas, I understand pag senior citizens, ina-advise na hindi pa rin pumunta sa courtrooms kasi delikado yung kanilang kalagayan. Pero po, di ba maraming mga hukom, mga seniors na?
Well, totoo yun. So we leave it to their discretion, yung mga seniors, at lalo at saka hindi lang seniors, so pati yung mga hindi pa masyado senior pero meron mga karamdaman, ano, may mga medical conditions that will make them easily vulnerable to the infection, no? So they can also work from home. Nasa kanila yun. We gave them that discretion, no? That flexibility. Sir, napapakita kasi dito sa video namin yung Hall of Justice ng QC. I understand, nilockdown daw ito. Ano po yung naging basis bakit nilockdown yung QC Hall of Justice? Well, meron tayong na-monitor, no, na isang staff. Hindi naman taga-court yun, pero doon nag-opisina doon sa Hall of Justice dyan sa Quezon City, who apparently passed, I think the other day or nung Sunday ata, no? O Saturday, no? But hindi pa sigurado kung, well, nag-test, hindi pa sigurado kung nag-positive siya, no? Pero just for safety and precautionary measures, the executive judge of Quezon City thought that it would be best, no, for the safety and well-being of everyone in the Quezon City Hall of Justice to close the Hall of Justice for the meantime. No? Anyway, our courts can do video conferencing in Quezon City. So tuloy naman yung mga hearings through video conferencing in Quezon City. So may contact tracing na rin doon sa mga nakasalumuha noon pong binabantayan natin na COVID case dyan sa Hall of Justice. I think initially ang ginagawa nila, bine-verify nila kung talagang pumunta ba yung taong yon doon sa Hall of Justice during that at what time, when, no, during what period, no, kasi if we can remember, itong Hall of Justice physically close to no, to all court users during this period, so dapat very very limited ang pumapasok diyan, no. So I think sinisigurado pa nila, no, bine-verify pa nila kung talagang pumasok ba to or pumunta ba to sa Hall of Justice. Sir, I'm trying to imagine yung papaano ginagawa yung virtual courtroom doon sa, I think you're using Microsoft 365 or something like that. I'm trying to imagine how that can be done in a virtual setup, considering na, di ba, sometimes the judge may want to inspect evidence or may want to look at documents and so on down the line na marami ring limitasyon yung paggamit ng virtual setup eh. Like kami nga pa nag-i-interviewan kami, iba talaga yung harapan eh. Iba yung harapan, nakikita mo yung galaw, yung kilos, yung pagbago ng kanyang expression versus yung nasa internet kayo tapos hindi mo malaman kung nakangiti ba yan, nakangiwi. Well, totoo 'yon, totoo 'yon. More so ngayong dito sa 365 platform, no. Actually, before we started this video conference hearings, no, using the 365 platform, we were already pilot testing this in Davao City, no. Kaya lang sa Davao City, iba yung setup, no. Talagang meron talagang mga cameras inside the courtroom and where the witness is going to testify from, no. At malalaki yung malalaki yung picture doon. So makikita mo talaga, dapat nakikita ng judge, no, yung surroundings ng witness, no. Kasi minsan hindi natin maiwasan, baka may mga coaching na nangyayari, no? So kung maliliit lang yung screen, medyo may hirapan yung judge makita yon, no. But because of our limited resources at this time, this is the best that we can do, no. But we have actually put in some safety measures, no. So number one, dun sa Teams, no, sa 365 account, pwede dun at least 9 screens, no. So dapat the witness testifying, no, should always be appearing in one of the tiles, no. So Okay. para nakikita ng judge yun, nakikita ng prosecutor, nakikita ng defense counsel at least, no. Or kung yung akusado man yung nagte-testify, nakikita rin yon ng judge, ng prosecutor,
at ng defense counsel. And from the from the facial remarks of the witnesses testifying, dapat ma-determine ng judge kung medyo nagsisinungaling ba yon o kumukuha ng mga tips kung merong nagko-coach sa kanya. But kung ano naman yan, kung PDL naman yan, meron namang bantay na warden yan doon sa BJMP or sa PNP. Now, if they will be testifying on documents, those documents should have been emailed to the courts and to the parties at least 3 days before the video conference hearings. Kung if they will be testifying on let's say an object evidence, meron din tayong paraan sa ating tinatawag na rule of electronic evidence on how to testify on object evidence. At ito ay kukunan to ng picture, yung object na yan, and the picture will be sent again to the court 3 days before, and the person who took the picture will have to testify and authenticate his pictures. So ito yung mga safety measures, ito yung mga existing rules that we have to comply with. Pero sir, I mean, even before itong COVID-19 pandemic, there has already been a lot of talk, even from way back naman, na kahit pa paano may backlog dun sa justice system. Would this pandemic have increased that backlog? Well, most probably, Siyempre kasi nitong unang nagsimula ng ECQ natin dito, talagang the courts were limited to hear urgent matters concerning PDLs only. Yes, ang dami pang ibang mga kasong pending. That is why in the most recent issuances of the court of Chief Justice Peralta, we already expanded the cases that can be heard through video conferencing. So now, it's not only limited to criminal cases involving PDLs. It is now expanded to both civil and criminal cases. Of course, the courts will have to priority urgent matters pa rin concerning PDLs. Well, binabanggit kasi natin yung PDL para sa kaalaman ng mga nanonood sa atin. Ito yung persons deprived of liberty o yung mga nakakulong for any variety of reasons. Tama, ito yung mga nakakulong while their cases are pending in court. Kasi kawawa nga naman sila kung maantala ang buong proseso dahil sa pandemic, samantalang sila nakakulong at naghihintay. At lalong-lalo na, if they are already eligible for bail or recognizance while their cases are pending. So, ibig sabihin, kung eligible na sila for bail or recognizance while their cases are pending, they can be released already from detention facilities, but tuloy pa rin yung mga kaso nila. So far, sir, simula po nung sinimula natin yung mga virtual hearing o start ng quarantine, gaano na po kadami yung mga PDLs na-release natin or at least na-process? Well, minomonitor talaga natin yan. So from March 17 until May 15, ang na-release na PDLs ay umaabot na sa 18,355. This is nationwide. Kasama na dito yung tinatawag nating CICL or yung children in conflict with the law. Ito yung mga minors who were released to their parents. So compared doon po sa rate na napaprocess natin on ordinary days, okay ba tong number na to? Well, mataas-taas na yan, considering karamihan nga dyan were done through virtual hearings or talagang mga electronic transmission of pleadings lang in applications. So mataas-taas yan kasi talagang pinauna natin yan. Talagang pinauna natin yan sa mga korte at meron tayong daily monitoring of those cases. Sir, matanong ko lang, curious lang ako, hindi ba tumaas din yung load ng mga korte dahil sa sangkaterbang hinuhuli dahil sa quarantine violations? Oo nga, no. Diba, last cut, mga 200,000, pero hindi naman lahat tinuluyan. Right, pero marami tinuluyan, several thousand dito. Totoo yun, Ed at Maricel. Talagang dumami rin yung mga cases. In fact, many of those cases, dapat yan, upon filing, dadali na sa BJMP facilities. Pero maraming BJMP facilities hindi muna tumatanggap kasi nga medyo delikado na baka pasukan sila.
ng COVID cases sa kanila. So naiwan yan sa mga tinatawag nating PNP lock-up cells, no? And that is why we are also closely coordinating with the PNP authorities. Mhm. Well, I asked that question kasi some people have been saying na baka naman masyadong mahigpit yung dampot ng dampot ng mga quarantine violators. Oo, tapos sila nagva-violate. Ay. Napupunta tuloy sa korte yung problema. Oo, right. Well, right. trabaho ng PNP yon, siyempre pag talagang may hinuli sila at kinasuhan sa korte, wala namang magagawang ating korte kung hindi aksyonan, no, yung mga kasong sinasampa sa korte. So, what we do is we also monitor those, and mostly naman yung mga kinakasuhan, no, concerning itong bayanihan law na to, talaga namang bailable naman yan, ano? So talagang they can be out on bail. Well, along those lines, kasi some human rights lawyers have raised a concern na with the pandemic and all, and kahit paano kasi mas mahirap ngayon ang paggalaw doon sa korte. Baka mas matagalan ang pagproseso ng mga issues that have to do with civil liberties. For example, pag minsan parang sumosobra yung Estado, kailangan bantayan, baka mas nahihirapan daw yung justice system na iproseso ang paglaya ng mga tao. Well, sa atin, basta na-file lang sa korte at kompleto na ang dokumento nan, ina-action na naman natin kagad yan. Ano? And that is why we have this standing orders, no, to our courts that all these cases, no, concerning PDLs should be prioritized. No? And kaya nga ganun din karami umabot ang ating mga na-release na PDLs kasi talagang ang ating mga korte pina-prioritize yan. No? And you will be surprised, no? Kasi initially we only authorized some 1,000 courts nationwide to hear cases through video conferencing. No? In 2 weeks na ginagawa natin yung video conferencing, right away we monitored 800 hearings, no? Through video conferencing, and we received a lot of requests, no, from our courts to other courts, no, to also authorize them. That is why today we just released a circular authorizing some 350 courts more nationwide, no, to do virtual hearings. No? So with those, we expect additional increase, no, in the release of PDLs and addressing those concerns. Okay rin yung video conferencing kasi hindi pwedeng sabihin ni attorney na, sir, na-traffic ako Oo nga, on time yung simula ng hearing. Mag-on ka lang ng computer. At saka hindi na sila pwede ma-late talaga, no? Kasi talagang online na hindi na sila alis sa mga bahay nila, no? Pwede namang silang basta doon sa ating mga video conference hearings, no, we also have a guideline na they have to maintain the dignity and respect to the courts, no? So kailangan properly attired pa rin ang ating mga lawyers. At least yung pantaas. Tapos naka-short sa baba. At least yung pantaas. Hindi natin nakikita na yun. So, sila doon. Pero siguro pwede sabihin ng judge yan na, Tony, your client, patayin mo nga. Paikutin mo. Pwede yun. Pwede. So magkabukod din si client, ano, tsaka si attorney kasi kung video conferencing kung pala, sila hindi pala sila quarantine sila right. That's Pero, right, that's opo, right. sir, patanong lang, meron daw bang notaryo ngayon? Well, yung notaryo ngayon, hindi pa virtual, hindi pa online. No? So, meron. Kung ang tanong ay meron ba? Meron. Kaya lang, hindi pa online. So, kailangan pupunta ka rin dun sa office para magpanotaryo. Kasi, Personal appearance. Personal appearance. Personal appearance pa rin. So, you will have to observe all the protocols for personal appearances. Meaning, dapat naka-face mask, may social distancing, mga ganun. Okay. Okay. Sige, sir. Maraming salamat Attorney po. Midas Marquez, Supreme Court Administrator. Good morning, sir. Thank you very much for joining us. Maraming salamat din sa inyo, Ed and Maricel.
Nilinaw ng Department of Labor and Employment na hindi kailangang sumailalim sa rapid antibody test ang mga empleyado bago makapasok. Sa programang Sa Totoo Lang, sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello na tanging ang mga sintomas lang ang dapat isailalim sa test o yung may mga symptoms lang. Pero hindi pa rin daw dapat mawala ang minimum health standard. Hindi rin praktikal para sa Employers Confederation of the Philippines na magsagawa ng mass testing sa mga empleyado. Hindi po required yung testing. Hindi po required yan. Walang requirement na para makapasok ka dadaan ka sa testing. Wala po yan. Maliban lang po meron kang symptomatic ka. Assuming na magkaroon ng mass testing, sino po ang mag-fund? Shoulder ng cost ng testing. Pangalawa, kaya ba ito ng ating healthcare system? Meron ba tayong sapat na bilang ng mga accredited clinics or hospitals para isagawa yung mass testing? Pero kung ang COVID-19 advisor na si Dr. Anthony Liachon ang tatanungin, sana tumulong pa rin ang employer sa pag-test sa kanilang mga empleyado. Sabi niya sa programang The Chiefs, as of May 18, nasa 10,000 pa lang ang testing capacity ng pamahalaan, malayo sa 15,000 hanggang 30,000 na target. Hindi pa ho tayo namimit ho yung target natin ho sa testings. And according to Secretary Roque this afternoon, sinasabi the government may not have the capacity and is deferring it to the private sector to help out in terms of the testings, particularly the employees. So medyo matagal-tagal pa talaga Marami to. nagulat sa statement ni Secretary Roque kahapon. Roque. Although there's room for clarification there. Kasi sabi nga, again, quoting Anthony Lechon, he's the President's advisor on COVID-19 sa IATF. Ang sabi ni Harry Roque, government is deferring to the private sector as far as mass testing is concerned. Wala pa tayong, as government is concerned, wala pang mass testing program in place. They're relying on the private sector to do it. Kasi even nga yung sinasabi nila, kahit yung pagpasok ng mga empleyado, hindi pa rin talaga tayo capable na i-check each and every one of them. Kaya hanggang ngayon, ang policy pa rin natin, kung sino lang yung may symptoms, yun pa rin lang yung i-check. O kaya kung sino yung siguradong may exposure, yun pa lang talaga yung i-check. Kung PUM ka, PUI ka, o frontliner ka, o OFW ka, kayong sila test. lang. Wala pa tayong testing ng general population, a percentage of that. Yes, oo. Wala pa tayong kakayahan. Parang bang survey ba? You don't test the entire, parang survey, hindi mo isa-survey yung buong populasyon. I-survey mo 1% lamang, a certain percentage lang. A certain percentage, yes. Para malaman mo kung ilan sa kanila, more or less, representative sample, yung may sakit. Kahit yung natin, bed capacity natin, nasa 13,000 plus pa lang yung bed capacity natin. So kung halimbawa, wag naman, magkaroon tayo ng second wave, hindi talaga natin kakayanin. Kasi yung sinasabi nila na nasa 13,000 plus na bed capacity, ubos na siya agad in 1 to 2 weeks kapag nagsunod-sunod o tumaas yung doubling time natin, yung doubling rate natin. Kaya kulang pa rin talaga yung capacity natin. But yung sinasabi kasi ni Harry Roque kahapon, meron pa rin siyang room to explain it kasi, well, at least it came across to people na government is leaving it up to the private sector to do the mass testing. Yes. But when he was talking about mass testing, ang reference si Harry Roque last night was mass testing kagaya ng ginawa ng Wuhan kung saan 11 milyong populasyon, total population ng Wuhan, mass test. Yun ang kanyang reference. Sabi niya, kung mass testing kagaya ng ginawa ng Wuhan na 11 million, lahat sila tinesting, hindi natin magagawa yun at hindi natin gagawin yun. Hindi natin kaya yun. Actually, ang tina-target natin na sana maging ka-level daw natin yung Korea South Korea. Yun yung target, according kay Deputy Chief Implementer Vince Dizon. Na sana by end of May kung ma-achieve natin yung 30,000 a day na test, at least malapit-lapit na tayo dun sa South Korea. But let's see. Pero kailangan mo ng clarity kasi ng messaging Ano ba talaga? Is government really planning to do government-sponsored mass testing or not? Doon kailangan ng linaw o ipapaubaya ba niya entirely doon sa private sector? Kasi ibang bagay yun. We're 2 months into the pandemic, and now we suddenly hear na parang
Wala ba tayong plano para mass testing ng gobyerno? Actually, even the definition of mass testing is not clear, Yun, Bok, 'di ba? yun. Kasi Kailangan ng clarity sa kasi messaging. ang term na mass testing came from Secretary Galvez, if my memory serves me right. Secretary Galvez was the first one na nagsabi na by May 14 ba yung initial na, ay no. Meron siyang sinabi na date before na April. Hindi ito yung May 15? No. O end of April? No. Parang nung last month niya sinabi na kailangan by this time start tayo ng mass testing. Sa kanya nanggaling yun eh. Tapos syempre ang understanding nating lahat, when we say mass testing, all of us will be tested. And then later on, kinlarify na nila na, no, when we say mass testing, eto lang yung mga pwedeng i-test. So, Well, totoo naman yun eh. You cannot naman test everybody. You're looking at 108 million Yes. Filipinos. You cannot really test everybody. So, for a lot of experts, when they say mass testing, they mean testing a large percent of the general population. Kumbaga, identify how many percent ang kailangan mo. Tapos i-testing mo yung general population. Yeah. Yung general population, ibig sabihin, ordinaryong tao iti-testing mo. Hindi lang yung mga pinagsususpetsahan mo. right. So ngayon, ganun pa rin. Ito, batiin na natin po yung mga nagpapabati sa atin sa Facebook. Sina Lilian Barte watching Polomok. from Polomok, South Cotabato. Palumulok. Oo. Helen Olalo, watching from Malaysia, truly Asia, Selena. Saan naman galing yun? Oo. O hindi ba, ganun yung ano nila. Okay. Ko Salamat, talaga, Datang. namimiss ko ng bumiyahe. Oh. Selenia Rodriguez watching from Kuwait. Yeah. Happy watching din kay Grace Navarro. Uy, Ay, si Grace kinakatayan pala, na. kala ko. Okay, greetings din po sa lahat ng mga kababayan natin nasa abroad, sa mga overseas workers, mga tripulante, mag-ingat po kayo. Tumutok lang dito sa One PH para sa pinakahuli mga balita. Diyan lamang po kayo mga kapatid, magbabalik pang special coverage ng One PH sa COVID-19.
siguro po kasi yung the fact na vulnerable person din ng presidente kaya umiiwas siya sa mga mataas na cases, no, sa GCQ siya nagpunta. Pero yung mga lugar naman na sinalanta ng bagyo, it's without prejudice po. Ang nagiging problema lang po talaga ng presidente, super stricto sa kanya ang PSG. At yan nga po ang naging sagot ni Presidential Spokesman Harry Roque sa tanong ni Maricel. Ikaw yun, di ba? Kung bakit nga ba sa Davao dumayo si Pangulong Duterte nitong weekend? Oh, kasi pag inisip mo... Rewind mo ng konti. Ano ba nangyari? Kasi di ba over the weekend sinabi ni Secretary Roque, umuwi na nga sa Davao si President Duterte. So mapapaisip ka, bakit nga ba napunta si President doon? Number one, clear naman yung nakalagay sa IATF na ang inter-island travel dapat from GCQ to GCQ lang ang allowed. So since nanggaling sa MECQ to GCQ. Okay. Oo, pwede ba yun? MECQ to GCQ? Kasi yun yung sinasabi nila na hindi pa pwede until now eh. Kumbaga from restricted to less restricted, dapat hindi. Dapat hindi. Pero ang sinasabi ni Secretary Roque, meron daw kasing mga exemptions yung mga government officials kung meron silang mga official business doon sa areas na pupuntahan nila. So ang kasunod na question doon, ano ba yung Ano yung official business ni President Duterte? Well, of course, he's from Davao, so we can assume na bibisitahin niya talaga yung pamilya niya na hindi niya nakita. But the thing is, At sinabi ni Secretary Roque nung Biyernes, Yes. nung Sabado, Nung Sabado. na one of the reasons, or one of two reasons is that he's visiting his family. yes. Tapos, ang gusto lang natin malaman, ano yung official business para maging considered siya as exempted doon sa pagpunta sa Davao. At saka kasi, another question is, kung meron kang bibisitahin nga na mga areas, bakit ka pupunta sa isang GCQ area kung meron din na mga ibang areas na kumbaga mas nangangailangan Mas ng urgent yung Yeah, needs. mas urgent yung needs like yung mga nasalanta ng bagyong Ambo sa Samar for example. Pero ang sinasabi ng Secretary Roque, senior citizen na rin kasi si President Duterte. So hindi rin naman siya basta-basta papayagan ng mga PSG na makalabas. So he shouldn't be Although nagpunta traveling siya sa around Davao. for no good reason. Yes. So ang question, what's the reason? Yun yung kailangan nating malinawan. Ikaw talaga? Uy, na-explain ko lang! Ikaw talaga? Okay, sige. Iyon muna natin doon. Hanging pa naman siya. Ibitin natin. Sige. Mamaya, baka magtalumpati si Pangulo, di? Baka pag-usapan Yeah, yan, mas di ba? malaman natin yung detalye. Okay, sa punto pong ito, makakausap po natin yung Davao-based pediatrician na si Dr. Richard Mata. Magandang umaga, Dr. Mata. Kamusta po dyan sa Davao City? Hello po, Sir Ed and Mama Maricel. Good morning po. Okay naman po sa Davao. Nasa GCQ na kami. GCQ. But somehow, somehow, meron pa rin pagka-stricto pa rin. So far, okay naman po. We understand po that you are, I think, a believer in the effect of hydroxychloroquine doon sa in response to yung mga indications ng COVID-19. Can you tell us about it po? Okay. Basically, hydroxychloroquine po is an anti-inflammatory. So, basta anti-inflammatory po, open ako dyan dahil ang COVID-19 po kasi is really an inflammation. Kasi ang maraming hindi naiintindihan, maraming nang naglalabasan ng mga report na it's about cytokine storm. Ang ibig sabihin po noon, overreaction of the antibodies. So, karamihan sa COVID, kung napapansin natin, namamatay ang patient sa 14 days above, no? Hindi namamatay sa first week. Kasi kung namatay ang patient po sa first week, ibig sabihin po, yung virus ang may kasalanan Yung virus noon. mismo. Virus mismo ang may kasalanan dahil first week, yan ang peak ng virus eh. But a virus, actually nawawala ang virus by 5 to 7 days, pawala na yan eh. Bakit namatay ang patient sa pangalawang week? It was the overreaction of the antibodies ang pumatay sa pasyente. Kahit anong i-research yun ang kinalalabasan na ngayon. Ibig sabihin, what we are looking for is an anti-inflammatory. So I always say, the virus is new, but the inflammation is old. Ibig sabihin, yes, virus, bago yan. Nahirapan tayo anong gamot dyan. Pero yung inflammation ng katawan, na pag-aralan na ng tao yan, madami na tayong gamot sa inflammation. Sobra-sobra nga eh. So, hydroxychloroquine is one of them, used in lupus inflammation, used in
rheumatoid arthritis, inflammation. So ibig sabihin, okay siya dahil nga, one, inflammatory siya and maraming nakapansin na magandang effect niya. And I'm not just focused on hydroxychloroquine, and there are a lot of anti-inflammatory. So kaya lang, ito lang ang HCQ, ang maraming mga news at balita. That's why I agree with it. But there are a lot of anti-inflammatories available as well. Pero Doc, and also to be clear to the audience, sa mga nanonood sa atin ngayon, yung paggamit ng hydroxychloroquine para sa COVID-19 ay hindi pa po yan approved ng Food and Drug Administration. Just to be clear po to our viewers din, para hindi nagkakalituhan. So hindi pa po siya authorized by the FDA for use against COVID-19. Why do you think that is po? Bakit hindi pa po umaandar yung prosesong yun? Because ano po ang DOH po is always waiting for the WHO. So kung ano ang go signal ng WHO, yun na po. So meron po kasing tinatawag ng WHO na solidary analysis. Ibig sabihin, pino-compile nila lahat ng mga research. Yeah, so yun ang inaantay nila. Then probably pag ganun na, doon na nila sasabihin na medicine na siya for COVID. But as of the moment, nalalagay siya sa off-label. And I do believe marami pa rin gumagamit ng HCQ. Kasama rin yata ito doon sa tinitest di ba? Oh, I think Sa- among the ng drugs being DOH. tested in the Solidarity Trial. So, pero yun lang po para klaro sa ating mga viewers na itong drug na ito ay hindi pa po approved ng FDA for use Yes. against Opo. COVID-19. Typically po, Doc, this drug, hydroxychloroquine is used against what? Malaria ba? O ano? What's it Malaria used for? po, 1940s pa po. Actually, ang original niya is chloroquine, no? Tapos, the hydroxychloroquine is somehow the milder side effects ang hydroxychloroquine. That's why mas nagagamit na siya ngayon and nagamit siya sa mga inflammation or immune reactions ng rheumatoid arthritis tsaka sa lupus. So, ibig sabihin, hindi lang siya sa malaria. Yung mga inflammatory problems din. Kaya ngayon, inisip lang siguro nung doktor nung COVID na subukan nga natin itong anti-inflammatory na ito and they are seeing positive results. So that's a signal na it's really an inflammatory problem. Therefore, we have to list down all the best anti-inflammatories available and line them up para kung hindi nag-work ang hydroxychloroquine, gamitin na naman natin yung iba. Yun yung bottom line talaga ng COVID-19 management. Bok, linawin ko lang. Sige Doc, kung pwede po, para i-layman's language natin, kasi we're talking about inflammation and so on down the line, medyo jargon yan for the medical sector. So ang sinasabi po ninyo, and tell me if I'm getting this right, ang sinasabi po ninyo, so nakikita ninyo, hindi yung virus na COVID-19 mismo yung pumapatay sa pasyente, yung pumapatay sa pasyente ay yung overreaction ng kanyang immune system, yung kanyang antibodies doon sa COVID-19. Tama ho, so far. Tama po. Tama po. At itong overreaction na ito ay ang inflammation ng kanyang system. Ano ibig sabihin nun? Pag sabi mong inflammation ng kanyang system? Ano po, ganito yan. Let me give an example. Kinagat tayo ng bubuyog. Pagkagat ng bubuyog, namula yung balat natin, lumaki. Namamaga. Actually, yung maga na yun, reaction ng katawan yun. Opo. Dumating yung mga depensa ng katawan natin doon sa site na yon. So, namaga. So, let me, site na, kunwari, pumasok ang COVID-19 sa lungs. So, nag-overreact yung lungs na instead na 10 kawal lang ang ipadala, 1,000 kawal ng antibodies ang pinadala. So, ang ending, nagkasikipan sa lungs dahil nga over yung respond ng lungs, hindi na tuloy makahinga yung pasyente. So what we need actually is like a medicine to tell the body na relax lang. Huwag kayo masyadong mag-overreact. Hindi na makahinga ang pasyente dahil nga the main reaction is happening in the lungs. I always say kung ang reaction lang nasa tuhod lang natin, buhay ang mga pasyente ngayon dahil hindi ka naman mahirapan ng huminga kung namaga ang tuhod Kaya lang namamaga ang lungs, so ang ending, hindi na po makahinga yung pasyente dahil nga nag-overreact ang immune system. It's a fascinating analysis. Yeah. Pero Doc, ano po yung basis natin for saying that? If you don't mind. Again, we're not doctors so that's why we're asking you. Opo. What is your basis for saying na it's the inflammation or the reaction of the body that is killing the victim and not the virus?
Okay. So there are many reasons. I cite earlier na bakit later pa naging severe ang patient, hindi sa earlier part. Kasi kung virus ang may kasalanan, dapat naging severe na siya in the 3 to 4 days. Bakit yung pagaling na ang pasyente, doon pa siya naging severe? Yung second week kasi ng sakit ng patient, that is already increasing of the antibody stage na po yan. So that's one reason. The second reason is maraming adults ang mas nagiging severe in comparison to the younger ones. Doon po nag-start yung aking analysis eh. Kasi yun ang tanong, Ed, no? Bakit mas grabe ang mga adults in comparison to the younger? So, the first analysis that came up is, actually, may coronavirus na po kasi before this coronavirus, di ba? May Meron SARS, tayong, may MERS. actually, may SARS tayo, may MERS ko, pero may 4 pa tayong coronavirus Opo. na ordinary, Opo. which we call the ordinary coronavirus flu. So in other words, pwede po ganito nangyari. Nung adult na tayo, na-inhale natin itong mga ordinary coronavirus na ito. So nagkaroon tayo ng ordinary flu. Pero nag-develop na tayo ng antibodies. Dahil nga na-expose na tayo. Ngayon, when this new coronavirus came, tayong na first naka-expose na before sa ordinary coronavirus, nagkaroon tayo ng mas severe na reaction dahil meron na tayong antibodies in comparison sa younger na hindi masyado sila na-exposed. It's like the dengue issue, Ed and Maricel, yung bakit ang dengue, yung second dengue is severe than the first dengue. It's an antibody issue yan. Overreaction kasi ang second na in comparison sa first. Kasi virgin case, hindi nag-react yung antibodies kasi wala pa silang antibodies actually. On dengue, on the second dengue, may antibodies na, mas severe yung reaction. So, yun yung parang comparison ko on the dengue side, on the antibodies, which I could also say na nasa, antibody overreaction. And as the studies are coming in, totoo nga, even the autopsies are saying that deaths are due to overreaction of the antibodies. Kaya lumalabas yung mga tinatawag nilang clotting, body. So ibig sabihin, we have to focus on the right we have to bark on the right tree kasi what we're doing is kulang tayo doon sa focus sa inflammation. And the lineup of drugs, no, aside from hydroxychloroquine, another is steroids, another is tocilizumab, which is anti-arthritis din. Another is yung pinakamahal po is the IVIG, which is also an anti-inflammatory na ginagamit natin sa Kawasaki. So ngayon lumabas din na Kawasaki, parang Kawasaki disease daw sa bata. So all the more parang doon nga papunta in inflammatory kasi Kawasaki disease is still inflammatory, overreaction of the antibodies. So we have to control the antibodies. And if we focus on that, I do believe a lot of people will survive. So, Dok, sa sinabi po ninyong yan, ibig sabihin nga, in general, mas safe yung mga bata as compared doon sa mga senior citizen? Kasi kumbaga nakadevelop na sila ng mga antibodies. That's what you're saying. Yung mga senior citizen, in my theory, could have developed antibodies previously on the relative of the coronavirus. Kasi maraming coronavirus na sa mundo eh. There are 7. And then one of the 7 lang itong COVID-19. So, kung meron ka ng antibodies, pagpasok ng COVID-19, pwedeng mag-react yung katawan mo and on the lung area kasi nga meron ng mga antibodies doon ready to fight the coronavirus. Kaya lang, lumaban nga yung katawan mo, kaya lang paglaban ng katawan mo, napuno ng reaction ang lungs, hindi na tuloy makahinga. Buti pa yung babies na siguro nahawa siya ng COVID, kaya lang wala siyang antibodies for COVID, first experience niya. So walang nangyari, parang dumaan lang yung virus sa katawan, hindi naging a lot of report ang nangyari sa mga young ones and babies kasi I do believe the bodies para bang pinadaan na lang niya kasi hindi siya nag-overreact. So in my opinion, the virus really will not kill you if your body will not overreact. And I could really say that in a lot of ways based on a lot of reports. So what we really need, as I say,
it's a new virus, kulang tayo ng antivirus, pero yung overreaction ng antibody, madami na tayong gamot dyan. So we just have to line up what are the best anti-inflammatories or antibodies to simply make it, para malaman natin na kung hindi mag-work itong isa, we will give the other one. Kung hindi pa rin, mayroon pang isa before ma-flood yung lungs ng pasyente ng overreaction. Parang sinasabi ni Doc, the body has to be told na chill ka lang dyan. Oo. Yes, Relax. that's the bottom line. And actually, Ed and Maricel, that's why naging uso yung, even in China, yung traditional medicines nila is also part of the recommendations of World Health. What are the Chinese traditional medicines? Herbs, herbal, anti-inflammatories. So actually, yung atin din, yung mga turmeric, yung mga garlic, those are still anti-inflammatory. So it can help, but it's not the main cure. But anything anti-inflammatory, kahit mag-search sa Google, anti-inflammatory foods, maglalabasa naman yun eh. So you could take those as a preventive measure para yung body mo sinasabihan na chill lang, chill. Parang ganun yung kailangan natin. But we need really higher medicines na kung just in case naging severe yung presentation mo, kailangan bigyan ka talaga nung pangtunay na chill talaga na hindi mag-overreact yung lungs mo habang dumadaan yung virus. O kaya So, maraming I think nagsasalabat that's the ngayon. focus. Sasalabat. Pero, Doc, di ba pinag-aaralan din kasi yung virgin coconut oil eh? Yeah, actually, Oh. VCO is anti-inflammatory din po. It's under the lineup. I-search nyo po sa Google, anti-inflammatory foods, lalabas ang virgin coconut oil. So it's in the lineup actually. So those, I do believe, those are the first defense ng katawan natin. We could encourage people, not only VCO, there are a lot. Turmeric is one of them. And then, yung second lineup, nasa amin na yun. And that goes to the hydroxychloroquine, yun ang ibang mga gamot pa. So, that's what I'm doing now. Focus on anti-inflammatories because I do believe what's killing people is not really the virus, but the overreaction of the antibodies. Kaya nga, hindi lahat namamatay eh. Kasi yung mga hindi nag-overreact, wala lang, chill lang, parang flu lang daw. Bakit yung iba nagiging severe? Kasi nga yung immune system nila nag-overreact and there are a lot of reasons bakit. It could be hereditary, na yung lungs mo talaga or yung immune system mo nag-overreact. It's like allergies. May taong nag-allergy, may taong hindi. Dahil hereditary yon. So, kunwari, ganun din, hereditary na nag-overreact yung lungs mo o yung immune system mo, ikaw yung nagiging severe. So, I do believe we can solve COVID-19 if we really put our brains on this one. Because I do believe kahit hindi pa natin ma-finalize ano ang antivirus, we can already finalize ano ang anti-inflammatories. Yun po ang point. At yung mga organic food naman, yung sasabi ni Doc na first lineup, walang problema talaga yun dahil yun Yes. you can just take it, hindi mo kailangan ng FDA Yeah. approval for that eh. Correct. Diba? Yes. And walang kaso yun. Walang problema yun with the body. Diba? Yes, I agree. Yung second lineup na sasabi ni Doc, yun ang kailangan pa idaan sa FDA and so on. Yes. Otherwise, mag-off label ka. So, yun ang hydroxychloroquine. Ang hirap kasi sabihin. Oo nga eh. Nakabulol eh. Opo. Maybe, Doc, marami I would like to Sige, add, Doc. Sir Ed, I would like to add something before I forget. Yung IVIG kasi, yung IVIG, that's a very expensive medicine. Yung pong ginagamit natin sa Kawasaki disease. So, marami ng reports na maganda ito even for young COVID-19 and also for the adult COVID-19. Kaya lang it's super mahal. Pwede siguro sa adult, they will spend around 300,000 to 400,000. Because the medicine is a mixture of different blood composition, thousands of like 5,000 people, yung dugo nila, minix sa factory, kinuha lang yung antibodies, yun ang nilagay sa bote. This is one of the best anti-inflammatories ever invented in this world. So, my idea is, sana mapag-usapan na paano maging mura yung medicine na ito. Kasi pwede naman tayo magpasa ng law na lahat ng mga healthy magbigay ng dugo for free para bumaba yung presyo dahil madami naman nag-donate ng dugo nila para maging antibodies. So, if you can drop the price, then hindi na magdalawang isip ang doktor magreseta if may COVID-19 ang patient dahil nagdadalawang isip talaga, Sir Ed, dahil mahal nga. But it has been proven that it is
safe and effective, especially given at day 7 to day 10, lalo na kung may signs of severity. Okay. Maraming salamat po si Dr. Richard Mata, pediatrician, coming to us live from Davao City. Doc, Thank you. salamat po. Thank you, Doc. Okay. Well, just to be sure, just to be safe din kasi, what we've been talking about, ito po hindi pa aprobado ng Yes. FDA. In fact, it's part of the testing na ginagawa dun sa Solidarity Trials. One of the drugs na ginagamit nila ngayon for study and testing. Yes. So, that's still not approved by the FDA. Ang sinasabi lang ni Doc na safe na inumin ngayon for preventive, organic, yung mga organic like turmeric, yan, yung mga tsa, anti-inflammatory. ganun, di ba? So, yun, walang kaso talaga yun. Correct. Yan. Para lang tayo, Para responsable klaro. tayo doon. Okay. Sige, wala pong bibitin mga kapatid. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 pandemic.
Nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Paalala mga kapatid, sarado po ang Action Center ni Raffy Tulfo dito sa TV5 Reliance. Para po sa inyong kaligtasan, huwag munang magtungo at pumila sa labas ng opisina. Pero maaari kayong mag-message ng inyong panawagan at reklamo sa Raffy Tulfo in Action Facebook page. Oo, kasi pangalawang araw na may mga tao sa labas. Oo, nagulat din ako pagpunta ko dito kanina eh. Nakapila sila doon, tapos mukhang naglakad sila papunta dito, kaya hirap sila umuwi. Pero yun nga yung reminder natin, wala pa po, hindi pa po Opo. tayo tumatanggap dito dahil nga po doon sa quarantine. So wag muna kayong pupunta dito. So, spread the word po. Baka mamaya, Oo. kasi minsan bulong-bulungan, akala ng mga tao, mayroon na eh. Yeah. Kawawa rin sila eh, nasa labas. Wala pong sasalubong sa kanila sa labas dahil wala po yung staff ni Raffy dito. Oh, naka-skeletal din po ang TV5 eh. So wala pong mag-e-entertain. So aabisuhan naman po kayo kapag balik na yung operasyon dyan sa Raffy Tulfo Action Center dito sa TV5. But for now, wala po. Okay. Update muna tayo sa ibang bansa. Umamin naman si US President Donald Trump na regular siyang umiinom ngayon ng hydroxychloroquine. Ba? Makakausap niyo si Dr. Mata. Sabi ni Doc Mata, okay daw. Magdadalawang linggo na raw umiinom si Trump ng isang tableta ng gamot na ito araw-araw. Ito ay para malabanan ng COVID-19. Wala naman daw siyang nararamdamang mga side effects. Gamot sa malaria ang hydroxychloroquine na sinasabi ring epektibo bilang pangontra sa coronavirus. Pero gaya nga ng sabi natin kanina, hindi pa po ito napapatunayan. Ongoing pa po yung testing. Malay mo, baka mamaya Baka nga, tagumpay. effective. Pero so far po, right now, hindi pa siya approved. So, ang sabi nga nila, these are off-label drugs. Yes. They're drugs meant for other diseases, disease. like malaria in the case of hydroxychloroquine, which is based, I think, on quinine. It's a tropical plant that the Mexican Indians used to use against malaria. Long time ago. May Anyway, trivia pa kayo. ibang klase naman ang gimmick ng isang restaurant sa Maryland, USA para ma-maintain yung kanilang social distancing. Gumagamit kasi ang kainan ng lamesang may salbabida. Ayos para magsuswimming na. Teka, gusto ko mapanood. Ano makain dyan? Tapos mag-isa ka lang. Nandun ka sa naglalakad? gitna eh. Okay. Sa pamamagitan po nito, magkakaroon ng hanggang 6 na talampakang pagitan sa Oo nga naman. ang kanilang mga Sa customer. laki. Paano kailangan mag-CR? Ang hirap lumabas. Lulusot ka sa ilalim. Oh. Ay, ako na pala. Nawilis sa pananood. Naubos tuloy. Rewind, Naaliw yan. ako dun sa sa salbabide. Sa ngayon, bukas pa lang para sa take-out orders ang restaurant. Pero ang mesang ito na raw ang ipagagamit nila kapag pwede na ang dine-in. Tsaka okay yan. Pag biglang may baha, Lulutang ka. Wala kang problema. Maganda nga yung idea na yun. Hirap nga lang. Pero may social distancing. akala ko pa naman, doon sila kakain doon sa parang lamesa na sa paligid nila. Diba? Ganun Kasi, nga daw kapag hindi, dine-in na. Drive-thru pa lang eh. Ngayon kasi pang take-out pa lang. Pero sabi kapag ka daw dine-in, dun na. Medyo weird nga naman yun, di ba? Eto na, balik operasyon na ang sikat na Venice Canal sa Italy matapos ang 10 linggong lockdown. Required na magsuot ng face mask at gloves ang mga bangkero ng gondola at water taxis. Bukod dyan, pinapayagan na rin ang iba pang mga negosyo gaya ng mga restaurant basta may 2 metrong agwat ang mga lamesa. Higit 30,000 na ang nasawi sa Italia mula nang sumiklab ang pandemya sa COVID-19 noong Pebrero. At babalik po tayo sa Pilipinas. Pinayagan na ang swimming sa mga lugar na nasa ilalim po ng General Community Quarantine. Ayon po kay Presidential Spokesman Harry Roque, maituturing naman kasing non-contact sport ang swimming. Bad trip Mahirap lang yung sa yun. mga swimming pool kung saan jingle yung mga bata minsan. Yan, di ba? Medura pa. Good morning. ang Philippine Sports Commission naman, nagrekomenda na rin ng pwedeng i-reintroduce na outdoor physical sports habang meron pang COVID-19 pandemic. Ang pamunuan ng PBA naman, hinihintay pa rin kung papayagan na ang mass gathering para sa sports events. Yan ay para maituloy nila kahit isang conference lang ng Season 45. Uy, mahirap yun
Kasi mass gathering. O ito, sa puntong ito, kausapin po natin si Dr. Randy Molo, ang medical head ng Philippine Sports Commission. Magandang umaga po sa inyo, Doc. Good morning. Yeah, magandang umaga po. Good morning, Sir Ed. Good morning. Doc, alam mo, na-curious ako bigla dun sa swimming. Actually, nung weekend ko ba to tinatanong, safe ba talaga mag-swimming? Although GCQ areas pa naman po ito, no? Kaya lang kasi ang iniisip ko, safe nga ba talaga yun? Eh, di ba, kapag magsuswimming ka, di mo naman may iwasan. Baka mamaya yung saliva mo, tumalsik-talsik. Although, may Dumudura chlorine, mga tao. Pag di ba? nakalala sila, dudura sila eh. Hindi ko alam kung enough ba yung chlorine para mawala yung virus kung meron man kapag nagsuswimming ka. One of the things na ma-realize natin pagbabalik natin sa sports, no, marami talagang mga pagbabago. Yung mga ginagawa natin before, even though unti-unti siyang binabalik, marami tayong magiging mga bagong karanasan. So for example, even if swimming is allowed in certain community quarantine scenarios, hindi na yun yung typical na ginagawa natin dati. There will be additional recommendations. For example, pupunta ka lang doon, mag-exercise, lalangoy, and then lalabas. Hindi na ina-encourage na hang around sa locker room or magtagal sa facility. Pangalawa, yung pagpupunas ng muka, medyo talagang i-educate yung mga tao na i-retrain ulit yung mga sarili nila na iwasan hawakan yung muka or dumura or mag-clean ng nose. And basically, marami talagang pagbabago when it comes to returning back to sport. Pero Doc, before we leave the sport of swimming, wala bang additional complications yung swimming dun sa common areas? Yes. As far as transmission is concerned? Yeah. When it comes to returning to sport, at the Philippine Sports Commission, we set up guidelines, no, per sport. And usually these guidelines will actually highlight kung ano yung mga risk involved when it comes to practicing yung mga different na sports. No? So one of the things na medyo mas okay is an outdoor activity. It's done by a solo person. And then wala masyadong interaction with another an athlete or another person. The other thing is wala kang sinishare masyadong equipment eh. So in some situations okay din siya. And then people are saying na yung studies ng may chlorine yan, etc. In some ways that's partly true, no? Pero hindi rin natin maiwasan talaga yung paghawak ng muka. Lalo na pag nasa ilalim tayo ng tubig tapos umahon na eh. So there'll be some things that are actually gonna be advised more to the people when they go back to the sport. Tsaka alam mo, Doc, nakakatakot sa swimming pool yung pag-iisang tao nakatayo lang eh. Okay bang ginagawa? I heard some facilities will have a schedule, like 8 lanes, lagi sila na 8 lanes, tapos 1 per lane, siguro mga 10-15 minutes ka, and then another batch will come in. So even the distancing in the water is a factor? Yes, that's why 8 lanes lang siya, and then only 1 person can use that lane. So talagang by schedule ang mga babalikan na sports, by appointment, parang gano'n. But it's still the same water. Na-worry ako eh. I think there'll be studies na talaga naman hindi naman live host ang water, and then there are certain things in the water that can actually inactivate yung virus naman din. But other than directly blowing it in another person, yung spit mo or yung mga galing sa face mo, I don't think naman din it's that high risk. Alam ko na, Bok. Kapote ka at saka face mask. Face mask habang nasa tubig. Ayos. Doc, let's talk about the other sports that you're looking at. I know that you will still release your recommendations, pero give us an idea what kinds of sports could probably be less dangerous than others. Again, with that classification or guidelines that we made, is called Filipino First. No? When we want to reintroduce sports, we will highlight those that are done by a single person, solo lang, and then using your own equipment, maybe in an outdoor location, and preferably in a private or your own location. Pag sinabing public na yan, or multiple persons are using that equipment, or for example, in a team sport that you're sharing a ball and passing it around to multiple teammates, these are more of the latter higher categories ng sports kasi. So inuusog yan medyo sa latter part ng risk assessment ng IATF and DOH. So, yes, Doc. Can you give us an example, Doc, kung ano yung mga pwede na sports, like ano ba yung mga non-contact? Tennis, golf, yun yung mga nabanggit ng IATF. Yeah.
We are now in the MECQ, and I think it's been out already that you can jog, you can run. Even though there are like zone restrictions, like doon ka lang muna sa barangay mo or in your place. Unlike in the ECQ, even exercising in communal areas, bawal, di ba? So napapansin nyo ngayon, medyo pwede ka na mag-jogging sa village or within the barangay. And certain activities like baby golf are starting to come up, I think, in the GCQ. So, ang importante yung preparasyon eh. The preparation is the one that's gonna make sure that the sport is practiced safely. Kasi, well, medyo klaro naman, for example, yung mga mag-isa lang yung athlete. Yes. For example, chess. Ay, hindi pala mag-ising. May kalaban niya pala. Yes, esports. Nagalaban. Pero non-contact eh. Ay, sabihin. Non-contact. Pero sir, yun nga, mga team sports, for example, basketball, football, while they're not supposed to be grappling with each other, you would expect a lot of exchanges ng sweat, for example, laway, and so on down the line. And of course, the ball that they handle. Yes. Yes, when it comes to these guidelines and classification, when you're talking about team sports and that's practiced by multiple persons, maybe sharing an equipment like a ball and it's being passed around by the multiple persons. Plus, importantly, it's mostly indoors eh. Tapos, in a public indoors. location, so mga arena. So medyo nasa higher risk category siya ng returning to sport. So when it comes to this higher risk, medyo mas mahigpit yung preparasyon. Some even recommend testing all of the players and the staff. And if you look around the world, medyo halos bihira pa yung nagre-return na organized sports. No? I can just maybe name 2 football leagues, one in Korea and maybe one in Germany. But these are isolated mga sports leagues no, na nagsisimula pa lang. People are still watching to see kung paano sila magpatuloy sa pag-organize ng liga nila. May nag-resume na, sir, dun sa Germany tsaka sa South Korea na football? Yes, and if you see their preparation, all the players get tested almost every 3 weeks. Tapos walang stands, walang spectators, and then they are more or less confined or isolated in a location na monitor sila ng safety officer. So these things are really gonna be tedious for some leagues to maintain. So we just give them the advisory on how to do it, and then maybe when the IATF says na pwede na yung magbukas yung mga indoor facilities, unti-unti na silang pwede magsimula. So far, hindi pa eh. Pero kasi sir, for example, in the case of the UK, when it comes to football, at Pilipinas, when it comes to basketball, minsan yung audience, may audience participation eh. Nagiging contact sport pa minsan. Basketball. Yes. So kailangan yun eh. Kailangan may pag-iingat So din wala doon. muna spectator. I think pag una silang babalik, wala ata muna spectator talaga. Pag bumalik, baka players lang muna. Ganon. Pero iba pero yung ibang mahirap pa dating rin. iba rin dating sa Pilipino pag pag may naghihiyawan eh Oo naman. at nag-aalaskahan eh. Nakaka-inspire. Di ba? Nakaka-inspire. Diba? Iba yung audience participation talaga. Correct. Well, Umaabot sa- yan. Si PSC Medical Head Randy Molo. Sir, thank you for joining us and good morning po sa inyo. Okay. Thank you. Good morning. Sa ibang balita, makikipag-ugnayan na sa mga computer shops ang Department of Information and Communications Technology o yung DICT para sa ipatutupad na flexible learning system ng mga mag-aaral sa dating napasukan. Sa virtual hearing ng Kongreso tungkol sa pinaplanong new normal kahapon, sinabi ng DICT Undersecretary na si Eliseo Rio na ito na ang naisip ng paraan para makapag-eskwela pa rin ng mga estudyanteng walang personal computers at access sa mabilis na internet connection. Ang kailangan na lang daw, i-reconfigure ang mga internet cafe para maging akma sa digital classroom setup. Makakatulong din daw yan para sa mga empleyadong hindi makapag-work from home dahil walang sariling computer. Actually, ito nga yung pinoproblema, di ba? Sabi ng DepEd, August 24. O Yeah, pwede, 24. kung mag-o-online, medyo malapit-lapit na yun, ha? Although most of the ilang country naman months is na lang. under GCQ eh. So, Yes. pwede silang mag-physical classroom setup pero may Oo. distancing pa rin. That means cutting the classroom size in half. At saka, oo, The baka class size magdagdag enough, sila ng shift, no? Iniisip ko rin kasi kung paano gagawin nila. But still, kung halimbawa, yung online, ngayon, mayroong mga ongoing na online, okay siya kapag yung mga nandun ka sa mga highly urbanized areas na meron kang access. But still, yung mga areas na malalayo pa rin, and not all people have access pa rin naman. So, problema pa rin talaga siya.
Tapos yung pang ano, yung sa bagay internet cafe, mabibilis yung mga computer nila eh. Yes. Kasi pang gaming eh. Mas magastos nga lang para dun sa ano. Ayun talaga, oo. Oo. Per hour yun eh. Oo. Sabihin mo kung kung 8 oras yung klase mo. Dapat may discount yun. Anyway, okay, sa puntong ito, makakausap po natin si Sir Mon Isberto, ang Public Affairs Head ng PLDT. Sir, good morning, Sir Mon. Magandang umaga, Ed, at saka Maricel. Magandang umaga sa inyo mga tagapakinig. Sir, kamusta ang operasyon ng PLDT ngayon? Ngayon na maraming gumagamit po ng internet. Well, mabigat po ang traffic, pero so far okay pa naman because we're lucky. Medyo, kumbaga, yung mga nakarang taon, malaking ginastos namin to build up the network. Ngayon, nagagamit talaga siya. Okay, that's good to know. Pero sir, merong online payment system or mechanism yung PLDT para dito sa pagbabayad dun sa mga bills para iwasan yung physical na pagpunta doon sa mga opisina. Yes. Well, Ed at saka Maricel, what we want to inform the public at this point in time is, number one, we're starting to open up yung mga stores namin. PLDT, Smart, and Sun stores. So kung meron pong kailangan gawin talaga yung customer natin tungkol sa kanilang accounts, they can go to these stores now. These stores will be opened gradually, no? Starting this week, siguro mga about 80 to 90 stores will be open in different parts of the country. Tapos starting May 25, another 150 stores will open. And on June 1st, 130 more stores. This is all over the country will open. So that's news number one. Yes, the stores are opening. But on the other side, we're also encouraging our customers na kung pwede sila mag-transact online, mas mabuti para sa kanila, mas mabuti rin para sa amin. And that's a faster, more convenient way of doing it. So we are offering the public those two choices. Sir, pakibigyan nga po kami ng detalye for those interested na mag-transact online. Ano yung dapat nilang gawin? Okay. Saan sila dapat na pumunta? Well, usually ang mga transactions online, for example, payments. In the case of PLDT and Smart, napakaraming paraan po na mag-transact online. You can use yung mga smartphone applications like PayMaya, and you can use your electronic banking. There are so many banks, I can name a number of them that you can use. You can transact using your bank account para magbayad ng mga bills. No? So there's also, you can use, we have an app, it's called the My PLDT Smart app, na merong Pay Express Online. So pwede rin gamitin yon. So those are basically the ways that you can do the transactions online. There are so many banks that you just check na lang kung yung banko ay merong payment service. But these include banks like BDO, BPI, China Bank, Metrobank, the East West Bank, Union Bank. Marami po. So it's check lang nyo po. Kung hindi nyo pa alam, just check your bank. And all the banks have online, di ba? Meron na silang mga websites. Yeah. At saka online payment mechanisms. You can check there at makikita nyo kung pwedeng gamitin nyo magbayad ng PLDT bills. Actually, Sir Mon, what we notice is that maraming Pilipino, hindi sila ganun ka online literate. Yes. And that's unfortunate. Kasi Yes. maraming Pilipino, akala nila kailangan mo ng credit card to pay online. Actually, That's hindi mo also kailangan ng true, credit yeah. card Pwede yung debit card. Yes. Yung ATM Yung machine. ATM card. Basta may ATM card ka, Pwede rin. debit card yan Hindi mo kailangan ng credit card. Marami kasi umiwas sa credit card. Ako, hindi ako nag-credit card Kasi utang yun That's why ka-interest pa. if your bank is a member of the BankNet network, you can go to an ATM ng BankNet and you can transact there. Diba? All So, it yun. takes is that Basta may ATM ka, you can actually do it online. Just look for the bank website and just follow the instructions. Tapos you can pay na everything paperless and officeless, kumbaga. Yes. Well, to your point, for example, many people are using debit cards no, to pay online. Because unlike a credit card na may siyempre may credit limit ka doon, yung debit card, well, you can control your risk by simply kung anong ibabayad mo, yun lang ilagay mo doon sa debit card. What you have is what you can use lang. So, I mean, maraming ano yan. People also use PayMaya in the same way kasi you can load up your PayMaya account only to the extent that yung ibabayad mo.
So wala kang exposure kasi yung ibang tao kasi natatakot mag-transact online. Opo. Kasi nga dahil of all of the fraud risk that you have heard about. Yes. So it's a question of just evaluating, taking a look, and then these are the different tools that you can use. No, it can be, like I said, pwedeng sa bangko, pwede rin yung itong mga PayMaya and smartphone apps, no? At pwede rin debit cards. Pero remind din natin sila, sir, na it's not just payment yung pwede sa online. If they have also Yes, correct. concerns, pwede rin kayong, pwede rin sila to get in touch with you through online. That's right. Especially, for example, sa PLDT smart apps, there are different functions that you can also perform using the app. And what we can tell you at this point, Ed at saka Maricel, is that these apps will become more and more powerful in the months to come. Dadagdagan po namin siya ng features para mas marami po ang magagawa natin sa pamamagitan ng mga apps na ito at saka ito mga online services. Pero Ed, you raised an interesting point kasi yung that's the problem that we face. For example, yung mga pumupunta ko sa mga stores namin, unfortunately, ang napapansin namin in the early days, marami ho mga matatanda na pumupunta. Ay, delikado yun. Yung may edad. And we are trying to avoid that for both their sake and also for the safety of people who are also going to the stores. So, ito, pakiusap mo na lang sa ating mga tagapakinig. Usually kasi it's also partly a cultural thing in the sense na yung mga matatanda, hindi sila, o yung mga senior citizen ako, okay? Yung mga may konting edad, okay? I stand corrected. Hindi sila masyadong bihasa sa paggamit ng mga online at digital tools. Di ba? So nakikiusap ako doon sa mga kamag-anak, yung mga apo at sa mga anak ng ating mga senior citizen. I-set up lang naman yan eh. Maturuan sila na gumamit nitong mga tools na ito para hindi na sila pupunta doon sa mga stores para maiwasan na yung pagbiyahe. Di ba? Kung maaari lang. Kasi Ed at saka Maricel, this is, itong COVID crisis is a pivotal moment. In the sense that, yung marapansin, na dami-dami na gumagamit ng mga video conferencing apps. Oo nga. No? Dati-rati, bibihira lang yung mga taong gumagamit nun eh. Ilang mga geeky ang gumagamit nun. Pero ngayon, dati kasi dahil na pa tayo eh. So. dahil pa tayo. Tama. Pero ngayon, Yung matunog, yung mga apo ko, Ed, Maricel, wala na sa kanila. Parang, oops, on. And it's part of daily life na para sa kanila. So, itong panahon, ito yung pagkakataon na yung mga dapat sanang mapalaganap natin ng mga digital practices. Ngayon na ho ang pagkakataon. Yeah. So itong we're encouraging our customers na please, pag-aralan po natin itong mga simple digital tools. Dito sa mga sinasabi ko kanina, Ed, Maricel, may instructions lahat yun. At So ano pag naman pumasok ka sa website, makikita nyo, makikita nyo instructions kung paano gamitin yung mga functions. And sometimes all it takes is just somebody to help you set it up. Apo o anak, set up mo lang para madali na, dire-diretso na. Right. And once that's done, wala na problema. Proven na yan sa amin, Ed, kasi we have a program, we call it the Digital Farmers Program. Tinuturuan po natin yung mga magsasaka kung paano gumamit ng mga smartphone apps para sa kanilang negosyo. Okay? Alam mo ba ang average age ng mga farmers dito sa Pilipinas? 60? 57 and above. Okay? Medyo may konting edad na, mga kabaro ko na sila. No? But karamihan sa kanila, hindi marunong gumamit ng smartphones. Alam mo natutunan namin, sino ang nagtuturo sa kanila? Yung mga Apo. Sila. So it's part of our training program that we invite younger people na tuturuan ang mga seniors nila kung paano gumamit. And it works. Nagugustuhan naman ng mga yung ating mga kababayan na mga magsasaka, natututunan nila kung paano gumamit ng Facebook, paano gumamit ng Viber, WhatsApp, kasi ginagamit nila yung Facebook halimbawa para magbenta ng kanilang produkto. Yeah. Yeah. It's the new classified ads eh.
Oh, yun na. And it works. We know farmers who have, gradually built their own marketing network. No? Pag meron na sila mga ani na, lalo na yung mga vegetables at saka mga certain types of crops na medyo hindi madaling mahanap. Pag pinost nila sa Facebook, ubus ka agad. Wala pang isang araw na kukuha ka agad yung kanilang crop. So, sana mangyari po yun sa ibang mga gamit, hindi lang para sa mga magsasaka. In dealing with so many other things, we'd like to encourage our customers and the public to try out different tools, para mas maging mas madali at mas ligtas yung kanilang buhay. Okay. Ayun. Maraming Ayun. salamat po, Sir. PLDT Public Thank you, sir. Affairs Head, Mon Isberto. Thank you, sir. Thank you very much. Maraming salamat. Oo Actually, naman eh. effective yun. Ako, I do it online na lang eh. I pay bills online. Kami din. Kasi And- mas madali eh. and I don't- Ngayon, lalo na quarantine And kasi. again, maraming Pilipino ayaw mag-credit card eh. Ako isa ako doon. Kasi utang yun eh. Mamaya mapautang Tama ka ng naman. Baka mapasubo ka mamaya eh. mapaswipe ka ng Oo. mapaswipe, Di mo diba? kailangan ng credit card. Pwedeng ATM lang. Oo. Pay online. Hindi, at saka yung sinasabi kanina ni Sir Mon na yung nagbebenta online ng mga farmers. Kahit ngayon, di ba, masyado na siyang in kasi nga ayaw ng yung sa mga condo, for example, ganun yung ginagawa nila parang merong Facebook group, tapos dun lang sila selling, reselling, gano'n. Effective. So yun, if you can avoid it, avoid going out to pay. Just do it online. Kung kaya nyo mag-Facebook, kaya nyo Facebook na mag-online lang. banking. Kahit sa mga lolo't lola natin. Yung tatay ko nga, simula nang matutong mag-Facebook, nagbo-vlog na rin. Kinakabahan ako ano mga sinasabi. Tatay mo nag-vlog? Tatay nyo nag-vlog? Yung tatay ko nagbo-vlog. Okay, daig ka pa pala. Oo, tinalo pa ako. Okay po, naglalabas ng mga edad. Tuloy-tuloy ang ating special coverage ng 1PH sa COVID-19 sa aming pagbabalik.
nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Pinayagan na rin ang religious gatherings, pero 5 attendees lang po kapag MECQ areas at 10 naman kapag GCQ. Kaugnay po niyan, makakausap natin si Father Jerome Siciliano ng CBCP Public Affairs Committee. Father, good morning po. Good morning, Ed. Good morning sa mga nanonood sa iyo. Yes, sir. Father, kasama ko si Maricel Halili. Father, I understand na nakipagpulong kayo kahapon doon sa IATF. Ano po yung napagkasunduan as far as yung religious gatherings are concerned? Unang-una, linawin ko lang na ito ay para sa Archdiocese of Manila. Okay. It was never a meeting involving the CBCP. Okay. Ako Sige ay po. pinadala doon bilang pari ng Archdiocese of Manila. Ngayon kahapon, technical working group ito, ang layunin ay mapakinggan nga yung panig ng simbahan. Opo. So, kasi nauna nung napabalita na si Bishop Pabilio nga bilang Apostolic Administrator ng Archdiocese of Manila ay pinuna yung pagpayag na 5 lang yung attendees sa MCQ at saka sa GCQ naman ay 10 lang yung maximum na attendees. So ngayon, maganda naman yung aming mga pag-uusap. Ipipresente nila ito sa National Task Force and then sa IATF. Tingnan natin kung paano nila didesisyonan yung mga proposal. Father, ano po ba yung pinakang specific na proposal natin in terms doon sa limitation ng mga tao? Because I understand, ang isa daw po sa mga concern kasi ng local executives, paano daw mai-impose yung social distancing doon sa church if yung mga pulis mismo hindi naman pwedeng basta-basta pumasok doon sa loob ng simbahan habang nagmimisa? Well, they have to trust the priests and then the organization sa loob ng simbahan na mag-enforce ng social distancing. So yung specific na hinihingi namin doon sa pag-uusap ng TWG kahapon ay gawin na lang na 1 meter apart yung kumbaga ay distance ng mga attendee. So hindi na dito susukatin kung 50% ba ng capacity ng simbahan, 50% ng capacity ng pews, hindi na. So yung proposal doon ngayon ay gawin na lang na 1 meter apart talaga. So ngayon ay hindi talaga papasok yung PNP dito, yung mga barangay, P officials, ngunit sila yung magpapatupad niyan sa labas. So ibig sabihin kasi may mga pagkakataon na baka naman yung mga tao magko-congregate sa labas habang naghihintay na matapos yung misa. So kinakailangan pati sa labas ng simbahan ay mapapanatili natin yung social distancing. Pagdating sa loob, ang gagawa nito ay yung pari na siyempre, yung presider niya, siyempre i-remind. And then meron kaming mga ushers, greeters and collectors na tinatawag, may mga ministers kami na talagang mag-enforce nito. And besides, yung mga upuan ay mamarkahan na namin kung saan lang pwede silang umupo. And then kapag halimbawa nakita na hindi ka umupo doon sa tamang upuan, may marka na nga, sisitahin ka ng mga tao namin sa loob mismo ng simbahan. But paano po yung mga usual parts ng Mass? For example, yung communion, Communion, Father. Paano po yun? Nakalagay yun doon sa guideline ng Archdiocese of Manila na unang-una, kamay talaga. Kapag mag-receive ng communion, hindi na muna by mouth, kundi kamay talaga. Ngayon. At ang gagawin dito, ipapakita sa taong bayan, sa mga nagsisimba, na dinidisinfect talaga ng pari yung kamay niya, pati na yung mga lay ministers, extraordinary ministers of the Eucharist. So meron kaming alcohol, makikita nila, naghuhugas talaga ng kamay. And then usually, kapag mag-receive ng communion, sinasabi namin sa communicant na the body of Christ, hindi na isa-isa. So, sa una pa lang, bago mag-start ng communion, sasabihin na ng pare the body of Christ para na yun sa lahat. So that is to prevent also yung sinasabi nilang droplet. So yan yung mga innovations na gagawin. Okay. Para hindi isa-isang the body of Christ kasi may issue ng right. baka droplets nga. Droplet. Pero Father, paano yun, for example, other sacraments like baptism and so on down the line, confirmation, wala mo na po? Ang kagandahan nito doon sa proposal namin ng Archdiocese of Manila na lahat ng sacrament, religious services, payagan na.
sa MECQ saka GECQ. Meron pang MECQ, tapos Opo. meron pang tinatawag na GECQ, General Enhanced, meron pang Modified Enhanced. So, ngayon po dito sa NCR, nasa MECQ tayo. So, ang proposal ng Archdiocese of Manila kahapon ay payagan na rin lahat ng mga religious services, katulad ng binanggit mo, baptism, confirmation, confession, wedding, pero restricted talaga yung attendees. Dito, alimbawa sa wedding, doon sa proposal ng Archdiocese of Manila, nire-restrict lang na yung couple, and then yung mga magulang ng couple, saka isang pair ng ninong at ninang. So, bali yun lang. Ngayon ay kapag nag-move forward tayo, halimbawa nag-GECQ, nag-ease up din yung restrictions. So sabi nung TWG kahapon, posible na madagdagan pa yung kumbaga ay yung bilang, pero again, mag-adhere tayo doon sa tinatawag na physical social distancing sa loob ng simbahan. Well, Father, you've been talking about proposals po that you submitted yesterday doon sa TWG. Pero wala pa po tayong feedback doon sa kung tatanggapin ito? Maganda kasi yung nito, yung members nito, hindi lang kami parang interagency din Meron doon DOH, ando doon yung TESDA, DOLE, PNP, AFP, DILG, ando doon din. Ngayon kung tatanggapin ito, ipopropose yan sa National Task Force kasi alam mo kung bakit in-invite yung Archdiocese of Manila tungkol dyan dahil sa naging comment nga ni Archbishop, ni Bishop Pabilio. Kaya yung Archdiocese of Manila in-invite na. So sila na mismo nag-take ng initiative. At ang nagsabi na mag-create ng TWG para mapakinggan yung religious sector, sila na mismo. So ngayon dapat na umagang ito ay mag-uusap yung National Task Force against COVID-19. Pero karamihan sa mga opisyal nila ay pinatawag yata sa Senado dahil merong hearing. So ngayon, ngayon gagawin na yung meeting sa Thursday, na-reset ng Thursday. So by Friday, makikita natin ngayon kung abangan natin kung yung IATF ba ay papayag doon sa mga naging proposal ng Archdiocese of Manila. By Friday, part na siya ng agenda, ganun po. Pero Father, meron lang akong concern, for example, dun sa ibang mga churches like yung sa Quiapo Church. Yan, alam naman natin na laging madami yung mga nagpupuntahan sa mga church na yan. So kapag umabot na doon sa limitasyon, kumbaga, yung naandun sa loob ng simbahan, what will happen dun sa mga hindi makakapasok? Kasi parang I'm trying to imagine, ang hirap naman din kung papatambayin lahat sa labas yun. Binanggit ko na talagang meron lang allotted na mga parts na dapat na mauupuan yung mga tao. Kapag halimbawa na puno na yung talagang allotted pews na dapat na upuan ng mga tao, sa guideline na ginawa ng Archdiocese of Manila, it's a must na maglagay na ng mga trompa sa labas. Ngayon, kapag nasa labas ka na, ando doon ngayon yung PNP at saka yung mga barangay officials, kung sino pa man, na magpapatupad nitong social distancing kahit na nasa labas ka. Sa makatwid, kinakailangan din dito na i-announce lagi ng simbahan, ng parokya, na ganito lang ang gagawin, ganito yung mangyayari, yung kumbaga social physical distancing, i-enforce natin dito. Kaya ini-encourage namin kayo na pumili ng mga oras. So i-announce namin. So lagi kami mag-a-announce sa Facebook page ng parokya, sa halimbawa sa mga masses na rin, tapos sa radio, yun ang ginagawa ng Archdiocese of Manila ngayon. Gagawin ng Archdiocese of Manila. And sige po, go ahead, Father. And isa pang bagay dyan na gagawin ng Catholic Church na yung mga elderly, yung mga sickly, at saka yung mga bata-bata pa talaga, yung mga bata pa, ay i-encourage din ng parokya, ng simbahan, na manatili na lang sa bahay, doon na lang sila magsimba dahil yung Archdiocese of Manila ay gagawin pa rin itong mga digital celebration ng Eucharist.
Pero Father, na pag-usapan nyo rin po ba doon sa meeting ninyo kahapon yung tungkol po doon sa mga kung sino lang yung pwedeng pumasok doon sa loob ng simbahan? It's clear na you discourage yung mga senior citizens and yung mga bata, pero meron po kasing mga quarantine pass. So kung lalabas sila ng bahay, paano yun? Ibig sabihin yung may mga quarantine pass lang yung pwedeng magsimba. Na-discuss namin yan at maganda, nandoon nga yung DILG, klarado doon na kapag wala kang quarantine pass, hindi ka talaga makakalabas. And labas na sa simbahan yun sa control ng simbahan. Meaning to say, meron kasi tayong kumbaga ay guideline patungkol dyan. So susundin pa rin naman ng taong bayan yan. So hindi na kontrolado ng simbahan yun. Father, last question po. You were there as a representative ng Archdiocese of Manila, hindi Yes, po as CBCP. Pero whatever decision that will be arrived at by the IATF National will apply to the entire country. So that will include all the other archdioceses. Yes, gano'n na nga po yung nangyari na kapag gagawa kasi sila ng policy, hindi naman yung policy sa isang territory lang. So ito ay magiging national policy na. Pero kasi kaya Archdiocese of Manila dahil unang-una ang in-invite ng IATF yung Archdiocese of Manila, hindi naman din sila nag-invite sa CBCP. So kaya gusto nating i-clarify yon na yung involvement doon ng simbahan ay yung Archdiocese of Manila, hindi nga CBCP. Pero tama yung sinabi mo, kapag gumawa na sila ng policy patungkol dito, of course it will apply. Nationwide na yun. Nationwide. Hindi yan yung tipong Manila lang. Okay, Father. Abangan namin siguro Thursday or Friday. Sana Yes. may resulta na. Okay, salamat. Maraming sa inyo, salamat po, Maricel Father at Jerome Siciliano ng CBCP Public Affairs Committee. Pero in this case, siya yung naging kinatawan para doon sa Archdiocese ng Manila. Yes. Thank you, Father. Isa sa paraan para makaiwas sa virus ang umiwas sa paghawak sa kung saan-saan. Ito ang naging inspirasyon ng COVID hero natin ngayong umaga sa pag-develop ng hands-free disinfectant dispenser. Kilalanin na natin ang nasa likod nito, si Angie Tuason. Good morning, Angie! Morning po. Hello? Angie, can you hear us? Baka nakamute si Ma'am. Oo, Ma'am, hindi yata can you tayo hear us, na- Ma'am? Okay. Yun, there you go. Ayan. Ma'am, Naririnig? Ma'am, can you hear us? Malinaw po. Malinaw. Oo nga eh. Hindi tayo Yan na naririnig narinig ni mo, Angie. Ma'am Angie. Okay, let's Wala akong try again. naririnig. Oh, yeah. Oo. Pero dinig natin si Ma'am. Klaro siya, tayo hindi. Ma'am, ingat lang sa sasabihin niya. Dinig ng buong barangay. Curious pa naman ako, ano ba yung hands-free disinfectant? Ito yata yung kasi di ba Paano yun? typically pag alcohol dispenser pinipindot mo I-press. ng gano'n. Oo. Pero kung lahat kayo pumipindot doon, Hawak mo na rin pasa-pasa kayo lahat. ng mikrobyo. Oo. So kung hands-free siya, Yung talagang magandang mga dispenser, yung hindi mo na kailangang hawakan yung dispenser. automatic. Either automatic o manual pero gamit mo paa, for example, o tuhod. Oo, ba? Ayos ah. May mga ganun, Talaga? May mga ganun. May gripo na tuhod ang nag-activate itutuhod mo tapos lalabas ang tubig so pwede ka mahugas. Oo, so hindi baka yung ganun din. hindi yung malang sa tuloy yung gripo. Oo, kung ano, mga Bakit malalagkit. yun? Oo. Anyway, Pasino-sino andyan din si Ma'am Angie. humawak. Ma'am Angie, can you hear us? Yes, yes. Ayun, Ayan, yun. klaro na. Ma'am, paliwanag nyo itong ginawa ninyong hands-free disinfectant dispenser. Kaya we thought of how are we going to be more hygienic so that we would be able to protect people also. So, we were thinking kung kumuha kami ng na hindi gasos, hindi ng baterya na makakatulong sa bayan. So pag yung food, yung sa food, lalabas na alcohol. So, Naku. galing doon sa
Nag-shopping i-translate natin. Translate natin. Line ni Ma'am Angie. Patsi-patsi na ko, Hindi pero natin- itatranslate natin. Oh, Baka ibang sige, lingwahe sige. yun. Tatapakan mo yung yung pedal, lalabas yung alcohol. Oo. Hindi mo nahahawakan. Subukan natin i-connect ulit si Ma'am Angie. Pero Para parang siyang ganun ano ba yun? Para pala siyang fountain. Yun, di ba pag Ayun, umiinom ka ng nung fountain sa elementary tayo, food ganun, court, di sa ba? school, o kaya kung ano to, o di ba tatapakan mo lang, tas lalabas na yung tubig. Parang ganun ang mangyayari. That way, Ang wala kang idea yun, hawak-hawak sa ah. kung saan-saan. Kasi nga, bad trip minsan yung naunang naghugas sa'yo, humawak ng kung ano-anong malangsa o maano. Tapos ikaw pag hawak mo naman, Ako naiinis ako kapag yung hahawakan mo yung gripo, tas may natirang sabon. buti kung sabon, ikaw mantika. Hindi nilinis. Di ba? Mas maganda Kung nga kumain mo naman ng to. alimango bago Yeah. Parang ang dami mong experience sa gripo. Nasi-share mo talaga yung mga ganyan. Pero maganda to at ano mo lang siya, tatapakan Hindi kasi, mo di ba, lang. naghugas ka, tapos malinis na yung kamay mo, Oo. papatay mo yung gripo, hawakan Hawakan mo, mo tapos, ulit yung malangsang gripo. Bad trip yun. Malagkit, hindi ba? Hindi Lalo ganun na yun. ngayon, importante pa man din na tayo, hygienic. Oh, di ba? So, yun ang prinsipyo sa likod ditong hands-free disinfectant ni Oo, Ma'am. actually kahit nga daw yung, di ba yung sa bahay, hindi nga rin daw advisable na for example, magsusuot ka ng mga sapatos from outside na ginamit mo. Kahit yung pagpasok mo dun, to make sure na malinis din yung floor, wala ka rin daw na aamoy ng mga whatever mikrobyo na natangay mo from outside. Oo, kami sa bahay, si Commander mahigpit. Bawal, napapagalitan Pag-uwi ka. ko, minsan nakabantayan sa labas. Tanggalin mo sapatos mo. Hindi ka makapasok dito. I-disinfect ka, gano'n, ini-sprayan ka rin. Yes, ma'am. Mahigpit nga, Walang di kaso ba? yun. Oo. Pero ngayon, ang nagiging namin ngayon, routine namin sa bahay, every time nagagaling ka sa labas, especially kapag halimbawa yung mga crowded places na like palengke, supermarket, pagdating mo sa bahay, dead man na kami sa pasma, diretso na ng shower, tsaka Hindi naman totoo yung pasma diretso. eh. Talaga ba? Walang Natatakot walang ako doon sa medical, mga walang medical basis yung pasma. pasma. O sige, kung wala man siyang medical basis, Palusot ng mga tao, ay hayaan na maligo yun. natin kasi di mas maganda naliligo ka na ng diretso para Oo. sigurado lang na wash out mo na kung whatever germs na nakukuha mo Sabi from mga atleta, outside. pagkatapos ng ligo sila eh. Alright, oo. Basang-basa pa ng pawis, naliligo na ng gano'n. Tapos pati yung mga damit na ginamit mo from labas, diretso na rin ng laba. Oh. O yan, si Ay, Ma'am ito Angie, andyan ata, pero telepono na lamang. Ma'am Angie, good morning po. Good morning. Ayun, Veteran, klaro na. veteran. Problema tayo kanina. eh. Ma'am, sige po, paliwanag po natin ng ating hands-free dispenser. Okay, so ang concept kasi nito is dapat maging hygienic tayong lahat para maprotektahan tayo sa coronavirus, di ba? So, para maiwasan yung hawak-hawak, aapakan mo lang yung pang-press ng foot, tapos lalabas yung alcohol o kaya yung soap. This way, maiiwasan natin yung pag-transmit ng virus. So, ito, pwede mo ilagay ito kahit saan kasi hindi kailangan ng baterya. So, mas useful to sa public actually. Ano yung ma'am? Paano kayo nag-come up sa ganitong idea? Ano yung nag-inspire sa inyo? Kasi right now, di ba, mag-MCQ na tayo, papasok na rin yung mga tao sa mga workplaces. So, iniisip namin, paano makokontrol pa ng extra itong pag-transmit ng virus? Since we encourage kasi washing and we also encourage yung pag-alcohol ng hands. So, iniisip namin, para makontrol ito, gawa na ng na mas magiging useful sa masa at saka mura lang siya para mailagay kung saan tayo sa mga bus stations, sa highways, sa mga public places. Yun. So, yun ang naisip namin, ng grupo namin. So, ito, katulad yan, naibigay din namin to sa Caloocan City Hall, sa City Health Department para at least magamit din nila para doon sa mass testing nila. Ganon. Saka sa barangay health centers. Yeah. Sa mga interesado pong makakuha ng ganitong klaseng hands-free, how do they get in touch? Oh, they can contact us through Facebook sa Mitsubishi Trading Philippines or doon sa aming website www.mitsubishi.com.ph. So you can call us there and message us and we will respond to all inquiries.
Yeah. Ma'am, pero give Especially us po, an may idea. discount kami for those na magbibigay po for donations. Opo. Ma'am, but give us an idea, magkano yung isang unit? Ang mura lang po siya. It's only 2,500 pesos. Yan. So it's very affordable. Compare mo dun sa mga tig 8,000, 12,000, ganyan. Medyo mas mahal pa. So mas maganda to para affordable for masa. Maganda yun kung may only alcohol na kasama. Lakas That ng tawa has to be naman mo. provided sa establishment. Yeah. Oo. Oo. Pero ma'am, bukod po dito sa inimbento ninyo, yung ginawa ninyo na hands-free disinfectant, yan. Meron pa daw po kayong ibang assistance na ibinibigay, especially for our frontliners. Kwentuhan nyo naman po kami kung ano to. Yeah, kasi nung nag-umpisa, di ba kulang ng PPE. So naisip namin, yung mga stocks namin, meron kami mga disposable raincoats, mga reusable raincoats. Binigyan na namin yun sa mga frontliners na nag-ask for donations para maprotektahan sila. And we also gave out BP monitors to Matbuhay Foundation and the COVID booths for mass testing. So through the help of our partner organizations, the UST Tomasian Alumni Leaders Association, the QC Dynamics Lions Club, and also the Philippine Hardware Foundation, si Sir Darwin Chan, siyang gumagawa ating mga COVID booths. And also from the Health Association, the Kamanava Group, tinulungan po tayo na coordinate para makapagbigay tayo sa ibang mga sector. Yung Naku, Ayun, wala na siya. nawawala. Nawawala uli si ma'am. Mahina tayo si... Ayun. And through other quarantine facilities, mga LGU and hospitals, nakapagbigay po tayo ng almost 50 na COVID booths po nationwide. Okay. So, pag may gustong tumulong po o makisali o kaya mag-inquire, pumunta lang naman sa Facebook ng Mitsui. Tama ko ba? Pwede rin po mag-message kayo kung gusto niyo pong makatulong. Lalo po, nagbibigay kami ng mga relief goods sa iba't ibang ay meron dito mga gusto niyo rin ibigay sa ibang tao, pwede namin kayong tulungan. So, let's partner together. Let's fight COVID together. Okay. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Angie Tuazon, ang nag-develop po ng practical na hands-free disinfectant dispenser. Tinatapakan mo lang. Ito, bago tayo magtapos, binabati po muna natin yung ating mga suki, si Mary Ann Balilio watching from Israel. Shalom. Ang pupogi ng mga tao dyan. Sa Israel? Oo. At saka ang gaganda ng mga tao. Doon ko nga na-realize kung bakit sa kanila kinuha si Wonder Woman. Diba? Si Gal Gadot. Gal Gadot, ang gaganda, parang kahit naka military uniform, mapapatingin ka, alam mo, Miss Universe. Maganda kasing yung halo. I mean, you're looking at Arabic descent. Yes. Palestinians, and you're looking at European descent. Oo. Yung mga nag-migrate to Israel after the war. So, maganda Kaya maganda yung combination nila, di ba? O kahit mga waiter, mukhang artista. Yung asawa ba nanonood? Oo, mapagalitan, hi. Biglang bumaito. Binabati rin natin si Rachel Francisco, nagpapa-shoutout sa mga anak sa Santa Lucia, Angat, Bulacan. Flor Deliza Menina mula sa Las Piñas, Gary Allen Phelps, Noel Romblon Ilagan, kay Alex Fuentes, Eliza Simbulan, Reynaldo Guamos III, Mildred Angub at Marjorie Acuña. At yan po yung 2 oras nating talakayan ngayong umaga tungkol po sa COVID-19 pandemic. Again, 12 days to go. Bago magkatapusan ng buwan. Yun lang yun. Ako po si Edling Gao. At ako naman po si Maricel Halili. Tutok lang dito sa 1PH Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19. So stay safe at stay at home mga kapatid.